Fill me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. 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 Safe and So, good day, dream house ni Mayang. So, ito po yung bahay na pinadala ni Ma'am Mary Jane Boyson Villar of Del Rosario, Camarines Sur. Ito po yung bahay na may dalawang bedroom, dalawang bathroom, at malaking kitchen area. Then, standard na size ng living room at saka dining area. So, ang hinihingi lang po ni Ma'am Mary Jane is paggawa na po ng design ideas kung ano ang kalalabasan ng bahay kung if ever na mag-add siya ng extension, kumbaga. So, itong harapan, gagawin na daw niyang living room, and imbis na gagawin niyang entry falls yan, gagawin na lang doon yung living room at saka lagay ng additional balcony. So, yan lang po yung gusto niyang mangyari. So, next tayo. So, ito yung design ideas na nadala niya sa atin. So, itong attic o roof is hindi na po ito sunod kasi na nag-concrete slab na siya. So, yung windows naman, sabi niya sa akin is simple lang daw. Okay? Ang gagayahin lang daw is itong mga poste. Yan. At saka yung mga cladding, yung baga. So, yung mga building. Yan. So, next tayo. So, ito yung during construction. So, nakikita natin medyo may kaliitan ng mga bakal na ginamit niya. So, I highly advise na kung magpapatayo po tayo ng two-story, mas maganda po magpa-advise po tayo sa mga professional structural engineer kung gaano kalaki yung mga poste at gaano karami yung mga bakal na gagamitin. Okay? Next po tayo. Ito yung facades niya sa harapan. Ito yung balak niyang gibain sa harapan. So, balak niya na bakbakin, tanggalin. So, itong entry port is extension para maging living. So, yung living room niya is may kalakihan na, tapos yung kitchen din. So, good house to. Medyo may kalakihan din. Okay, dito, dito banda, gagawin niyang balcony. Okay, next po tayo. Ito yung during construction. Okay, ito po yung floor plan ni Ma'am Mary Jane.
Dito, from entry, pasok daw siya. Then may windows. Then ito, itong buong to is gagawin na pong living room. So may kalakihan na po ang kanyang living room na gagawin niyang plano. Then dito po, extension niya is balcony. Lalagay siya ng balcony dito. Ito, dalawang bedroom. Then, kung living room to, syempre ito, kitchen. Dining area. Then, meron po siyang isolation room para sa kitchen at saka dalawang banyo. Okay, dalawang banyo po. Ang problema lang po dito sa plano niya is dito siya naglagay ng pinto palabas. So, mas maganda, lagyan natin ng pinto. So, ngayon, nakita pa natin na hindi pa tapos. So, advise natin si Ma'am Mary Jane na maglagay po siya ng pinto dito. Kasi nga, kapag may entry ka, mas maganda kung may exit ka. Okay? Lalo na sa may kitchen area. Kasi nga, dito sa likod, mostly, nandyan yung laundry area. Doon siya maglalaba. Marami pang mga gawain pambahay. Okay, so I hope magugustuhan ni Ma'am Mary Jane yung design proposal ko po. So ito po yung nagawa kong perspective or 3D model proposal para kang Ma'am Mary Jane Boyson Villar of Camarines. Ito yung magiging itsura. Ito yung sarapan sa picture niya na hindi pa yung nagawa. Extension daw. So, ginawa natin extension. Yan. Then, ginaya natin yung facades ng design idea niya. Yan. Ito yung balcony. So, ito yung proposal ko. Ang cover ng balcony niya is tubular. Maganda kasi yung tubular. Bali, double purpose na lang din. Mas maganda kung huwag na lang lagyan ng atip o roofing. Pero kung may budget, maganda rin yung polycarbonate roof. May kamahalan lang. Then, mostly, yung mura sa polycarbonate is madali lang siya nasisira at nadudumihan. Mostly sa nakikita natin. Pinakamahal, maganda. Okay, so ito yung design idea. Yan. Ito, concrete molding. Yan, so windows. Tapos, ito, kukulayan to para magkaroon ng division sa kulay. Yan. So, simple lang yung design idea na pwede kong maibigay sa kanya. So, I hope nagustuhan to ni Ma'am Mary Jane. Then, God bless po sa inyo. Salamat po.